Caps, may tanong ako. Mayroon din akong sagot sa iyo. Sabi ni Gitgano ay ang Romanong Katoliko daw ang may-ari ng Biblia. Totoo ba yun? Totoo yun, Okay. totoo. So kung totoo yun, kailan nyo nakuha ang Biblia? Kailan ito tinatag ang pangalang Biblia? Kailan itinatag ang pangalang Biblia? Around 14th century. 14th century BC. 4th or 14th. Hindi siya na dahil yung mga record ko dito sa baba, sir. Yung unang gumamit talaga ng salitang Biblia, si St. John Chrysostom. Ginamit niya yan sa kanyang humilya. Anong taon? Kaon sa tambals pagaw. Taon? Sandali lang. Tingnan ko muna sa record ko, sir. May mga ibang files ako dito, sir, na pwede kong makakuha agad. Sa pinayan sa nakunig, naigabidyo kis, saba kayo. Mora na dipindir sa Ginoo daw nga ang namaday bijukihan na ilaha day. Matod pa ni RL Narit sa Christian daw Bible, sa Islam Quran. Wa man tay sopa ka na. Ito pangutan na kay claim ang sa Catholicism nga sila ang tagias Biblia. So ato ding pagkatok yun ron kung saan ka tinuod. Around kwan, sir, ito, sir, sa isang record ko, sir, around 300 to 386 to 388. 388. Ano yan? AD o BC? ED. AD. So, Ano nga pala yung ED, sir? Ano nga pala yung ED? ang AD ay nagmumula sa Greek word na Anno Domini. Kung sa English translation, Greek word, Anno Domini no, ba yan? sa Anno Domini, ang kahulugan nito ay sa English tinatawag siyang the year of the Lord. Anong etymology sa word ED, sir? ED means Anno Domini. It means the year of the Lord. Now, so Ano yung term na Sandali, sir. Ano yung Anno Domini, sir? Proceed na tayo doon sa ano yung Anno Domini, sir? Wag ka nang mag pa ng etymology. Hindi ako nagtatanong ng etymology. Ang itinatanong ko kung totoo ba na kayo ang may-ari ng Biblia. No? Now, Totoo, sir. Totoo. Sabi mo kanina, narinig ko na around 300 AD. Yung 300 AD, ano ba? Sulat na ba ang lahat ng Biblia niyan? Ang lahat ng libro. Sir, sandali lang, sir. I-clarify ko lang to, sir. Tama ba yung narinig ko na ang Anno Domini ay isang Greek word? No. Ang Anno Domini ay Latin word. Latin word yan na ang sabi ibig mo sabihin. Greek word eh. Hindi, Latin sabi mo word Greek yan. word eh. Latin. Wala. Hindi yan Greek. Ikakat ko itong video, Patay ka. Ikakat ko din yan. Ikakat ko yun. Ang Greek, ang Anno Domini is Latin. Bayan natin yan. Latin word yan ang Anno Domini. Ang ibig sabihin ay the year of the Lord, no? So AD, Anno Domini, the year of the Lord. Now, sige. Sapagkat kayo Tanong mo. umaangkin na kayo ang may-ari ng Biblia. Now, ang tanong ko, susunod kong tanong, ilang libro ang Biblia? 73, yung original. Yung piki, yung hawak nyo, sandali lang. Yung piki na hawak nyo, 66. Plus, litra ng pastor, bilangin mo, 6. 666, awawa. Straight to the point.
Yang 73 box, pwede mo ba yung isa-isahin? Eh, pwede kong maisa-isa. Gusto Isa-isahin mo? mo. Isa-isahin mo. Sige. Anong gusto mo, sir? Bisaya or kuan? Kahit anong Tagalog. version, basta may 73 box. Oy, isa-isahin ko nga eh. Ha? Banggitin ko ha. Genesis, Exodo, Leviticus, Numeros, Deuteronomio, Josue, Maghuhukom, Ruth, 1 Samuel, 2 Samuel, mga hari, una, ikaduhang hari, unang kronikas, ikaduhang kronikas, Esdras, Nehemias, Esther, Job, Salmo, Panultihon. Yung i-clarify ko lang to sir ha, para malinaw sir. Yung Genesis to Deuteronomio, ito yung sinasabi nating Torah, the law of Hindi ako Pentateuch. Pentateuch means nagtatanong ng 5 Torah. volume. Ay, sandali lang. lang tanong ko. Ang Sandali tanong lang, ko ay, i-explain ko muna banggitin mo ito. lang yung mga I-explain 73 ko. box mo. Kaya nga, makinig ka. Yung Pentateuch, sinabi ng Pentateuch, 5 volume o box. Okay. Yung historical box po natin, 1 Samuel, 2 Samuel, 1 King, 2 King, 1 Chronicles, kasali itong Genesis hanggang sa naman din Esther itong po. si ano eh. Mga Salmo, Panultihon, ito Ecclesiastes, awit sa mga awit, Isaiah, Jeremias, Pagbangutan, Ezekiel, Daniel, Osias, Joel, Amos, Abias, Jonas, Mikias, Nahum, Habakuk, Soponias, Hagyo, Sakarias, Malakias, Deuterocanon. Ito, Tobit, Judith, Esther, Grigo, Kaalam ni Solomon, Sirach, Barok, Sulat ni Hermias, awit sa tulo ka batanong lalaki, Susana, Sibil o ang Dragon, unang Makabyo, dos Makabyo. New Testament tayo. Sige. Mateo, Marcos, Lucas, Juan, Buhat, Roma, unang Korinto, ikadang Korinto, taga Galacia, taga Episo, taga Pilipos, taga Colosas, unang Tesalonika, ikadawang Tesalonika, unang Timoteo, ikadawang Timoteo, Tito, Pilemon, Hebrew, Santiago, unang Pedro, dos Pedro, unang Juan, dos Juan, tes Juan, Judas, Gipadayag. Okay. Muna. So, Yan. Ang hawak namin na Biblia ay 66 box. Now, ano ang wala sa Biblia namin nga meron sa inyo? Yung apocryphal book kung tawagin sa inyo. Tapos, Tapos, wala yan sa inyo ha. wala. Sige. Mismo Sige po. ang foundations Ang of Pentecostal Bagitin mo yung theology. mga wala. Ang sabi yung ha. mga libro na Sandali lang sir. yung mga libro Sandali na lang. Biblia na wala Mismo sa amin. yung binanggit ko sa iyo. Jude, Atobit, Esther, Judith, Sirach, yung Makabyo, dos Makabyo, Barok, Sulat ni Jeremias, yung gaganon. Okay. Wala sa inyo yan. So, Apocryphal book ang tawag sa inyo, di ba? Sa simbahang Katolika, kanon, sikan kanon. Yan nga yung pangalawang canon of the book. Okay. So, kung mismo ang foundation of Pentecostal theology yung pagbabasihan natin, ito po yung banggit. Pentecostal. Alam nyo ang Pentecostal? 66 book rin yan sila. Pero magbanggit tayo sa kanilang payag. Ito yung sabi sa kanilang payag. Pagpasensyahan na muna, medyo maingay tayo dahil sa may nagbibideo okay sa labas. Madali lang ha. Ito. Paina 12. The Septuagint 70. Alam mo siguro kung ano itong Septuagint 70. The translation of the Old Testament into Greek made between 280 BC and 180 BC contain the apocryphal book. Saint Jerome included them in his Latin translation of the Old Testament called the Vulgate. Ayan o, include the apocryphal yung tawag nito, Septuagint 70. Straight to the point. Yung mga binanggit mo na wala sa 66 books namin ay may pruweba ka ba na inaaprobahan yan ng mga Bible scholar? May pruweba. Una, ang simbahang Katolika. Galing sa Aprobado Bible yan ni scholar San ay Jeronimo. hindi ko magtatanggap San ng galing Jeronimo, sa inyo. aprobado. Aprobado ni Saint Jerome yan.
Binasa ko Bible na scholar ebidensya. ba si Saint Jerome? At ito pa. Saint nyo yan eh. Hindi Yes! ko maniniwala dyan. Bible scholar yan! The first Bible scholar! Ang Hindi mga mo Bible alam? scholar Magbasa ang tayo ng ano ko. ebidensya. Magbasa tayo ng ebidensya. Ito. Alpha and Omega. Sulat ni Mrs. White. Basahin natin itong Vulgate. A Latin translation of the Bible made in 390 to 405 by Venerable Jerome. Nakita nyo, Venerable pa nga Tama ba eh. yung narinig ko na sinulat ni Ellen G. White Straight yung Latin Vulgata to the niyo? point. Hindi. Book ninyo ito. Factual Index nagsasabi na yung Latin Vulgate translation ni San Jeronimo, the Venerable. Now, balik tayo doon sa Biblia, no? So sabi mo kanina ay ang Biblia ay naitatag noong 300 AD. Now, sa wala pa ang 300 AD, mayroon ng Biblia wala? Mayroon na bang Biblia sa wala pang 300 AD? 300 AD? 300 Doon AD? pa sa BC 1, doon. BC. Pag sa BC po, kasi wala pang Biblia. Kasi when we talk about Bible, according to Frank Wagnall's dictionary, ito sabi, the sacred writing of Christian, comprising the Old and New Testament. Pag Old lang yan, that is considered as Holy Scripture. Pag New, considered pa rin na Holy Scripture. Part of the Holy Scripture. Okay. But not a Bible. Okay, so Pag when we talk about Old and New Testament, pag ititipo natin lahat, magiging isang libro na lang, that's why we call Bible. Pope Cyrillus called it Bible. Siya yung nagngalan sa Biblia. Straight to the susunod point. kong tanong is, ang kinin mo na ba na ang merong Old Testament Bible and New Testament Bible? Yes. Okay, Pag sinabi nating Old Testament, a part of the Bible yan. Pag sinabi nating New Testament, a part of the Bible yan. Halimbawa, ito, bigyan kita ng halimbawa. Wag na. Pag Alam ko na yan. kinuha mo yung Old Testament, sandali lang. Pag kinuha mo yung Old Testament, hindi na yan Bible ang tawag kasi kulang na yan eh. Sinabi mo kanina, A part Bible of ang the Old Testament at Scripture. saka New Testament kung maghiwala eh. Susunod ko na tanong. Kaya nga, kapag Susunod ko na hindi, tanong. di nga, makinig ka sa sagot ko. Kapag hindi mo yan ihiwalay, ay alam nga naman kasi hindi mo tawaging Biblia yan. Kapag, halimbawa, ito, nagiging one book na lang sila. O ito nagiging one book na lang sila. So kapag mayroong New Testament, mayroong Old Testament, ay natural Biblia yan. Pag mayroong New Testament, natural Biblia din yan. Kasi nagiging isa na lang sila, di ba? O nagiging one. Halimbawa, ngayon, sandali lang. Kapag ito'y hatiin ko ito, halimbawa, sandali lang. Kapag hatiin ko itong Biblia at ginawa ko isang kabir ito, isang libro ito, hinati ko, di ba? Hiniwalay ko yung Old and New. Hindi na yan Biblia, sir. That's a part of the Scripture. Holy Scripture yung tawag. Okay, so dinig ko kanina na sinabi mo na ang Old Testament ay matatawag pa rin na Bible at saka New Testament. Oo. No? So now, kung sila po ay nagiging isa. Next question ko is sabi mo kanina ang ang Genesis or ang Book of Deuteronomy or ang Exodus ay Biblia ba sila o hindi? Kapag yan lang yung banggitin mo, hindi matatawag Biblia. That is Holy Scripture. Sabi mo kanina na itinatag ang Biblia noong 300 AD, around 300 AD now. So, ang Exodus ba, ulitin ko ang tanong, ang Exodus ba ay Biblia, a part of Bible o hindi? Biblia ba siya o hindi? Kung yung Exodus na libro, kapag isinali mo siya sa isang libro na Genesis to Revelation, that is a part of Bible. Matatawag natin na Biblia. Nasa Biblia yan. Okay, thank you. Pero kung yan lang Exodus na kinuha mo at wala nang iba, ay that's not, hindi matatawag Biblia yan. A part of the Scripture, Holy Scripture. Okay. So, Biblia lagi kay Holy Scripture ba? Pag sila po ay nagiging one, Old and New,
Sabi mo kanina, sabi ko, tinanong kita kanina, ang New Testament ba ay Biblia? Oo. Ang Old Testament ba ay Biblia? Oo. Klaro. No, so now, kay sinabi mo na hindi part Kaya sa, nga, hindi Biblia ganito ang Exodo. makinig ka sa sagot ko. Ang Old Testament Biblia yan? Yes. Ang New Testament Biblia ba? Yes. Kung sila po ay nagiging one into one, comprising into one. Kung Kapag hindi mo i-comprise yan, ay hindi yan matatawag na Biblia, Holy Scripture. yung mga binibenta sa mga bookstores na New Testament Bible lang at saka Old Testament Bible ay Sandali lang. nagkawala eh. Wala, sir. Ito, meron ako sample. Ito. Nabili ko ito sa nabili ko ito sa Facebook. New Testament. Meron pa ako dito. New Testament pa rin. Meron din akong New Testament Breakthrough Version. Meron akong El Nuevo ni Testamento. Meron akong Chabacano New Testament. Meron akong Stand Gap Version. New Testament yan. At meron pa isa. Itong ang bagong tipan, Tagalog, New Testament yan. The New Living, New Testament. Ang pulong sa Diyos, New Testament. Walang binanggit na Biblia. Meron pa nga ako dito, Northern Subanen, New Testament. Hindi binanggit na Bible. New Testament lang, Holy Scripture. Okay, ang New Testament ba ay Bible o hindi? Kung walang old, hindi matatawag na Biblia. That's a part of the Holy Scripture lang. Part of the Holy Scripture. Part of the Holy Scripture. Now, next question is, ang Biblia ba talaga ay sa inyo o hindi? Sagot, categorical. Parang naguguluhan ka sa tanong mo. Parang Hindi, ulitin ko nahihirapan ka tanong, magtanong. sa inyo ba talaga ang Biblia? Kayo ba talaga ang may-ari? 100% at hindi ang General Conference. Okay. Dahil So una, ang Biblia, para mabuo yan sila. Inaamin mo at Sandali inaamin mo. lang, i-explain ko bakit kami may-ari. Una, ang Genesis to Revelation, ang nagbuo niyan, ang Council of Rome. Okay. Sa pitan ni inaangkin mo kanina, ni Pope, sandali lang, mag-explain pa ako. Sa pamamagitan ni Pope Damasus, ika-37 Santo Papa Simbahang Katolika, na kinomisyon niya kay Saint Jerome na magtipunin niya lahat ng mga sulat na guided by the Holy Spirit, kaya nga lumabas itong Biblia. Di ba? So kaya nga may nagamit din tayo dahil ang Simbahang Katolika ay siya mismo ang naghihirap na tipunin itong mga librong ito at hindi yung Seventh Adventist General Conference. Okay. Next question. so na inaamin mo na sa inyo ang Biblia, and inaangkin mo, no, pagsulat ng Old Testament Bible, ay nag-exist na ba kayo? Wala. Categorical sagot. Hindi pa nag-exist ang Katoliko at na time. Pero, Thank you. sandali lang. Sandali, huwag kang tumawa. Kala mo, nakakapabor ka. Pero, yung mga Old Testament, kinukoleksyon niya ng Simbahang Katolika, isinali sa New Testament, kaya nagiging one. Imbis na dalawa yan, luma at bagong tipan, nagiging one na isang libro na lamang. Yung New Testament, sino ba yan? General Conference? No! That's according to our evidence here that the New Testament is the Catholic isali ang letters. General Conference. Huwag mo nang isali. Hindi naman ako nagtatanong kung sa General Conference ba. Ang point dito ay sa inyo. Hindi ako nagsasabi ng sa General Conference, no? So now, kay sinabi mo na around 300 AD na buo ang Biblia at klaro na wala pa kayo. Hindi pa kayo nag-exist na sinulat ang Old Testament. Now, sino ba ang nagsulat? Hindi. May sinulat Parang ba nahihirapan kang magtanong. May sinulat ba ang inyong Ignatius, si Saint nyo, Ignatius na book
dyan sa Biblia? May ambag ba siya dyan sa Biblia na sinulat? Wala. Si San Ignacio? Si San Ignacio ba ikamo? Yes. Si San Ignacio, it is a bishop of Antioch. Nasabi pa ni Julito Daig, siya yung binigyan ni San Pedro ng susi ng kaharian ng langit nung namatay si San Pedro. Sabi lang niya. Okay. Now, itong si Ignacio, wala siyang kinalaman sa Biblia dahil hindi naman siya author sa Biblia, wala naman siyang gospel. Church father po itong si San Ignacio, Bishop of Antioch and one of the pupil of John the Evangelist. Next question. So, sino ang nag-compile ng Biblia? Sinabi ko na nga si Pope Damasus kanina, di ka nakinig. Nako naman. Sige, pagbibigyan kita. Now, si Pope Damasus Nahihirapan ka magtanong. ano ko naintindihan kong Mag-practice ka sinasabi mo. magtanong. Naintindihan kong sinasabi mo na si Pope Damasus ay nag-compile ng Biblia around 300 AD. Now, nag-exist na ba ang Romanong Katoliko sa 300 AD? Meron na bang pangalan na Romanong Katoliko sa 300 AD? Sagot. Ganito. In terms of name, wala pa. Pero in terms of ecclesiastical or church, meron na. The Roman Catholic Church began in an upper room in Jerusalem almost 2,000 years ago, and it is considered that the church founded by Jesus Christ. New Book Knowledge Encyclopedia, Volume 16, page 287. Now, sunod na tanong. Kailan itinatag ang pangalan? Magtanong ka hanggat gusto mo. Kailan itinatag ang pangalan na Iglesia Romana Katolika? 1870, inopisyal namin yan at the Vatican Council sa pamamagitan ng mga Santo Papa at mga Obispo, Council nga, Vatican. Now, hindi ibig sabihin na dyan inopisyal namin yung pangalan, ay dyan nagsimula ang Simbahang Katolika. O, di ba? Halimbawa, bigyan kita ng sample, yung Pilipinas, 15th century, na-discover ni Magellan. Ibig mo bang sabihin na yung Pilipinas ay 15th century lang siyang umabot sa Pilipinas nagkaroon kasi ng hindi naman Pilipinas? talaga Sandali lang, Pilipinas ang analohiya tawag rin, di ba? noon. Ako lang binisayo Hindi na. pa Sa umabot kadali lang, Pilipinas kadali lang. dito Paminaw sa. atin. Hindi pa, wala Paminaw pang sa. pangalang Philippines Analohiya yan. raman na. Ang pangalan ng Pilipinas noon ay Analohiya hindi raman Philippines. ni Sir, inani ba? Ang tawag Analohiya Pilipinas raman noon. inani ba? Panalitan ba? Ang bisayon sa akong kadali ha. Kaya marag nagkalisod ka. Nani ba? Ang 1870, gi-opisyal pagngalan sa Simbahang Katolika, pinaagi sa konsilyo niya sa Vatikano, anang tuiga, pero wala magpasabot, hindi ibig sabihin na mauwanay pagtungha sa simbahan. Sama ba analohiya, gihinganlan ni Roy Lopez de Villalobos ang Pilipinas? Uwahing panahon, 15th century. Wala magpasabot nga 15th century, diha mo'y pagtungha sa Pilipinas. Diha ng Pilipinas, wala pa nagihinganlan. Sa samang pagkaagi, diha na sa simbahan, wala pa gihinganlan. Mula gining giingon sa mga kasaysayan, began in an upper room in Jerusalem almost 2,000 years ago. So, Isaya na to ha. klaro, sa pahayag mo na 1870 lang kayo, tumulpot. So, wala pa Name. talagang Catholicism Name, sa not the 300 church. AD. Now, sunod na tanong. Sabi mo kanina na kayo ang may-ari ng Biblia. Now, meron bang patunay na kayo ang may-ari, kayong sumulat na isang libro lang Yes, Biblia, yes. isang Ito, libro, ito. kahit isang Ito. word, isang Libro sa Biblia. Isang libro sa Biblia Isang libro na sa sinulat Biblia. ng Roman Catholic Church. Magbasa tayo. Oh, magbasa tayo. Isang libro sa Biblia. Ayan o. Naghahanap ito si Bulawan. Good question. Tagal. Ito. Kain ng oras. Naghahanap siya.
The Holy Bible ito. Isa lang sabi niya, dalawa ito pero isa lang, ayan The Catholic Epistle of Saint John the Apostle. Ito, meron pang isa. The Catholic Epistle of Saint James the Apostle. Ayan, mga Katoliko, hindi Adventista. Okay, so now, sinabi mo kanina at kinumpile ni Ignacio, ni Damasus ang Biblia noong round 300 AD. Sino ba ang talagang Biblia? At sino ba ang may-ari ng Biblia? Kayo o ang Diyos? Brawan, ayusin mo pagtanong. Yung sinabi mong sino ba talaga ang Biblia? Kanino ba ang may-ari ng Biblia? Sino ba ang may-ari? Kayo o ang Diyos? Anong kanino? Kanino bang may-ari? Ano tong tanong? Anong klaseng tanong yan? Kanino ba ang Biblia? Sa inyo ba o sa Diyos? Sinabi ko na sa amin. Although, ang main author talaga sa Biblia, ang Diyos, yung may pasimuno nun, di ba? Pero yung mga taong ginamit niya, lalong-lalo na sa New Testament, mga Catholic letters. Sus, naku naman, nagbanggit na nga ako ng isa, The Catholic Letter of St. James. Dinagdagan ko pa ng isa, The Catholic Letter of St. John the Apostle. Okay na, stop na ako sa nalaman ko ng totoo. So now, next topic tayo. Magkatoliko ka na lang. Nung mga videos natin, nalalaman na niya ang totoo. Yes, palapatan. Wala tayong personalan. Yes. Wala tayong personalan, no? So, konti na lang, bro. Brawan, konti na lang. Magiging katoliko ka na. Palapatan. Makinig ka muna. Yung video ba? Sige. Sino bang nag-edit nag-unang nag-edit sa atin ng video? Ikaw o ako? Ganito. Alam nyo, bro, hindi lang ikaw yung ini-editan ko ng video, mas mayroon pang nauna sa'yo. Yung sa'yo, hindi ko pinutol yung pag-edit, unlike sa inyo na pinutol mo yung sa akin. Ito klaro man yung binanggit mo. Di ba, tinanong ka ni Rafael, na ito yung resback mo sa akin tinanong ka ni Rafael, si Kristo ba, nabuhi, wa pa ba nabanhaw? Hantod karon, di ba, niingon juga, wala pa. Basaharag ko ng revelasyon, ingon mo ka dyan, nabantayan ni mo na sayop ka, sandali lang, nabantayan ni mo nga murag na sayop kas tunga-tunga, imong gibawi, pero wala na, dilibi ato katang ako imong gitong gilitok, di ba, gitangan ko magalit na ko memes nga, katong ana, itong dito dapat imahimon, kay sandali lang ba? Klaro man to akong edit, Brad, klaro to akong edit, wag gito'y putol, ang imo, giputol yun mo. Kay imong ipalutaw des imong edit, giangko na ko nga si Reverend Father Darwin gid gano usa ka Dios usa mo ka. Hindi ko pinutol, nandito pa sa akin na video, hindi ko pinutol 'yun. Ano sinabi ko? Na sinabi mo na si Reverend Father git gano ay isang Diyos. Mali! Wala akong binanggit nun! Sa akin ang video na full video. Yung cut mo, i-play ko dito yung video na original talaga. So now, gusto mo? Wala naman tayong personal. Gusto mo ba? I-play ko yung viewers. Gusto mo? I-play ko yung video dito? Actually, i-play ko yung video. Itong si Mr. Eugene Gapo, siya ang unang nag-edit ng video. Mga videos ko noong nakaraang taon pa, ini-editan ako nitong si Eugene Gapo ng mga videos, no? So, nagre-respect na lang naman ako Nagre-respect lang ako. Nahirapan naman Tagalog. Huwag kayong mag-bash kasi hindi nyo alam ang totoo. Itong si Eugene Gapo, ang unang nag-edit ng mga videos. So, huwag kayong magalit. Bro, yung edit ko, bro, klaro naman yun. Hindi naman yung pinutol ko para lang. Basta kay edit mo. Ito. Sa'yo. Yung in-edit mo sa wala akin. naman, bro. Ganito No, sandali. Ako, bro. Patapusin mo ako. Sige. Okay. Nung in-edit mo ang video ko, na hindi kasi nagkamali ako sa pandinig ko. Ang akala ko kasi sinasabi mo na nabuhay na ba ang mga tauhan ng Diyos. Yun ang dinig ko. So, ang ibig mo palang sabihin ay si Kristo ay nabuhay na ba?
So, ang sagot ko wala. Kasi ang pangdinig ko ay ang mga katauhan ng Diyos na nabuhay na ba? Pinutol mo ang video. Saka, huwag kang magalit kung puputulin ko rin ang video mo. Kasi ikaw naman, na sir. una Diba, klaro naman kagaya yung ng ako, Israel. sir, ha? Kagaya ng Israel. Binombahan sila ng Palestine. Siyempre, re-resback ang Israel sa Palestine. Huwag kang magalit kung mariresbackan kita. No. No, ganito yan, sir. Para kang Hamas, eh. Ikaw ang Ano, sir, Hamas. ganito, ha? Ikaw ang Hamas. Bakit Ako, ikaw sir, ang Hamas? walang problema, No, sir. wag Ganito, muna. sir. Sir, ganito ba? Ikaw Ganito, ang sir, ha? totoong Hamas. Ako, sir. Ikaw ang totoong Hamas. Wala akong problema. Sandali lang, ha? Sabi na ikaw ang totoong Hamas. Dahil ikaw ang Binisayaw na ko ni sir. Ikaw ang unang Kadala. bumomba sa amin. Ikaw ang una. Hindi naman nanahimik lang man kami. Tapos binombahan mo kami. Tapos reresbakan kita. Magagalit ka. Ang mga viewers mo, ganito yan, sir, magagalit din ganito, sa sir. akin. Walang Sir, personalan. Sir, Edit sir. lang, no? Sabi Ganito mo yan, pa nga sir. Sabi mo pa nga na Ganito, sir, mouse ha? lang, no? Mouse lang. Sir, Sabi mo na yan. ganito, sir. Nani, sir. Ako, sir, wala ko'y problema kung mag-edit yung video diha. Sa pag-imuhan ng kopyaon na kung video tanan, i-post mo sa imong social media, kung saan naanin mo. Wala problema sa ako. Pero the fact mong pod nga imong putlo ng mga statement ako diha, nga bisag di nako klaro ang gilito kana may murag maglalis ta diri tungoda. Kadtong imo kay klaro mo jud itong niingon jud ka nga. Undangi pag-edit ang mga videos klaro kayo. para dili ta ka mabaslan. Ana ra ta. Ani, ha? Kung Karon gusto mo, ko kang panalitan mag-edit karon ka, mo. Kung gusto kang mag-editan ay ta, musugot pud ko. Kung gusto kang dili, musugot Gansi ka kay ngano inig-play na ko sa original, wala man jud ako gilitok, imo kay gilitok man jud. Palala ni karon mag-edit og video ha. Imong giingon nga ang ano domini is a Greek word. Imo na gilitok ha. Karon na po kay gilitok nga Latin word na. Alam mo kasi. Patay ka ni. Alam mo kasi, hindi naman tayo perfecto Parang naguguluhan ako sa mga sinasabi mo kanina kaya nasabi ko yun. Naguguluhan ako sa sinasabi mo kaya nasabi ko yun. Yan ang dahilan. Hindi naman tayo perfecto. Ikaw, perfectioner ka kasi. Piling perfecto ka. Ikaw ang unang nag-edit-edit. Tapos, respakan kita. Resulta ninyo sa sige ninyo og own opinion. Walang ganigan. Mga own opinion naman ng inyo. Nasubraan mo sa inyong own opinion. May dalawang partida tayo. Pipiliin kita sa dalawa. Mag-i-edit tayo ng respect to respect dahil ikaw ang unang nag-edit o hindi na tayo mag-i-edit. Dili ka sa dalawa. Bahala kang mag-respect kang mag-edit. Sige, edit ka kay mag-edit ug ako kay kanang imong gi-edit nga video, ako po nang i-review diri sa ako kasi maulawan na to. Okay. So, payag ka na mag-edit tayong dalawa. Sabi mo noon bahala ka, mag-edit ug ako. Mag-edit sabi ko mo. kag imo. Bahala ka dag. Bila ka video imong edit mo sa ako, way problema, pero ang original na nago. Sample, katuha di majuto katong ako nga niingon jud ka nga awa pa na banhaus Kristo hantod karon. Yang utana pagali si Rafael mo nga. Amay mong ebidensya wala pa na banhaus si Kristo kay nasayo ko sa akong pagdungog. Nang utana pagali si imong chapi kayo ang imong sinultihan chapi kayo dili ba ani Brad. Ani Brad ba mo tong naingon ako si Rafael nimo. Si Kristo sa ato pa di ay wala pa dai nabanhaw karon. Ang imo jud gingon wala pa. Basaha ragod ninyo ng Revelation 7. Nya pagtaon-taon na mga dugay-dugay, di ba? Nikatawa kong tinuod adto sa kwan di ay. Nakabantay na yung opinion. Imong isa ka kauban. Nakabantay na dayon ko kay niingon man into imong isa ka kauban nga wala pa dai nabanhaw si Kristo. Ang akong pangdungog ato nga ang mga katawhan ni Kristo wala pa ba nabanhaw. Motong niingon ka nga basaha ragod ng pinadayag. Moto kong pasabot. Ya karon mag-edit na po kog video karon giingon nimo Latin o Greek niya moingon na po kag giputol na ko na nga ikaw mo yung galito ka na samot nang edit ako Brad wala lagi mga sayop wala mga sayop ang inyong Brad wala bangi ang inyong pamahayag diri Brad dili jud ko mag-edit kamo ingon mo kamo si Kristo kanus-aman si Kristo ang main subject sa New Testament.
Nagtudlo ba dining Katoliko nga ang gasulat sa Biblia litra po Kwaon to na litra ko nga kinamot video si ha. Kristo? Ako to siyang kwaon. Nga. Kwaon to na ko. Naingon ka ganina. Gipapili ta ka sa duha. Insang kita giya sa Biblia. Ang Kristo ba o inyo? Naingon ka ganina. Inyo. Ako pa dili ka Kristo. Kamo na dahil tagiya sa Biblia ron. Ganito yan kasi bulawan. Magtanong ka na lang. Huwag ka na lang ano. Oh. Hindi. Papiliin kita. Mag-edit tayo o ano. Hinto na. Mag-edit tayo. Mag-edit tayo dahil ikaw maganda talaga. yung edit. Ay, guilty ka kasi. Oh. Kasi ikaw ang nag-una. No? Anong guilty? Para ka kasing Ikaw na nga yung guilty dahil nanahimik lang Ano, kami. Palestine? Binubumbahan mo kami. Brad, sa tapos totoo lang, Brad, iiyak-iyak kayo kayo yung pag Hamas. na-resbakan. Ganito sa totoo lang Brad, kayo yung Hamas. Bakit? Nananahimik yung Katoliko nyo. Ngayon, nag-resback yung mga Catholic faith defender. Anong ginawa nyo? Pati nga yung kasamahan nyo, ginawan pa ako ng fake account na nagsasabing, hinamon ko raw ng debate siya. Nung tiningnan ko naman yung account, kahapon na siguro ginawa. 5 ka, 11 minutes, updated profile picture. Pag abot sa ubos, December 21, Wala akong 1992. pakialam dyan. Wala akong pakialam. Kaya nga, desperado na kayo eh. Ado, lahat. Tinitingnan ko lahat ng videos mo. Lahat ng videos mo, tinitingnan ko. Bakit Oh. tira ka sa mga Adventista? Parang ano kay? Ganito ha. Nagtataka ka ba bakit tira ko ng tira sa mga Adventista? Una, tira din kayo ng tira sa Katoliko. Kailan ba? Mayroon ba akong tinirang 4 square church dito? Sa buong buhay kong nag-live ako? Wala. May tinira ba akong Alliance Church? Wala. May tinira ba akong Portage? Wala. May tinira ba akong Christian Fellowship Church? Wala. Bakit ang Sabadista? Subject ko kayo dito lahat. Dahil kayo yung usig ng usig sa Katoliko. Minsan lang ako nag-ano na saksing Jehovah. Dahil yung saksing Jehovah, wala naman ako Bigyan mo nakikita ako iso ng sa kanila. pangalan. Bigyan mo ako ng pangalan kung sino yung taong yan na usig ng usig sa inyo. Sino? Kayo, pati kayo. Ikaw. Pati kayo, ikaw. Sali ka na rin. Sino ba ang nauna sa programa? Ako o ikaw? Dito sa Mas social una pa media. akong nag-live sa'yo. Ikaw ang naunang tumira. O kaya nga, alam nyo ba kung bakit nag-live ako? Alam nyo ba kung bakit nagawa kong mag-live sa social media? In fact, hindi ko gusto. Dahil sa inyo. Dahil para sa inyo. akin, ayaw kong, hindi ko gustong makita yung mga Katolikong tira kayo ng tira. Huli kayo dahil 1843 lang kayo. Yan na nga sabi mo na kayo talagang unang tumira sa mga Adventista. Kaya eto, meron akong dapat lang bro, sa meron inyo akong itanong sa iyo, bro. Kaya kayo ng Palestine. Sandali lang ha. Bumbahan niyo ang Israel Lagi, meron akong itanong sa iyo. Alam ko namang iyak pati mga membro iyak. Magtanong lang naman ako. Ikaw yung tanong na tanong sa akin. Ako isa lang ha. Bigyan mo ko ng linaw, bro. Gaano katotoo itong sinabi ni Kamatuoran Ibutiag Ministry, si Alvin Sanchez, kilala mo siguro yan, no? Sabi niya, 1844 nagsimula ang mensahe sa magandang balita. Gaano katotoo yan? 1844 is may ano kasi sa Daniel, prophecy. Tinatawag yan na 2,300 years of prophecy. Binisayon ako kay Bisaya man yang gingon si Manolito Ginitaran yang gimension diri o. Manolito Ginitaran, bro. Ngutana ka kung kanusa, ngutana na ni Brad Manolito Ginitaran. Sa 1844 nagsugod ang mensahe sa maayong balita. Tama ba ito? 1844 is Sabi niya, 1844 revealed na yan dahil doon pa sa 31 AD, no? 31 AD, namatay si Kristo ng 31 AD. Doon, simula lang balik. Yan? Anong ebidensya mo na matay si Kristo 31 AD? Sinasabi ni kanina ni sa live ni Talwart. Sino ang paniniwalaan ko, Talwart o ikaw? Hindi. Ikaw yung nagsabi na namatay si Kristo. Sinasabi ni Talwart kanina na 331 AD namatay si Kristo. Tapos ikaw 33 AD. Sinong paniniwalaan ko sa inyong dalawa? No.
Hindi. Wag mong ano. Wag kang Wag lulusot. mong gamitin si Stalwart. Wag mong gamitin si Stalward din. Walang kinalaman sa atin yan. So, ibig sabihin, nagdepende ka lang. Nagdepende ra ka ni Stalward. Sinong totoo? Ikaw, Di na nato na isgutan si Stalward. Di na nato na ginuton. Kanilang. Saan ko Kanilang. Kani akong pangutana, oh. Lusot naman. Kanilang, ha. Kani akong pangutana na mo. Niingon si Alvin Sanchez. Bro. Saka na. Niingon dyan si Alvin Sanchez, oh. Nagsugod ang mensahe sa maayong balita sa tuig 1844. Pasabot ba nga before 1844 wala pa kasugod ang mensahe sa maayong balita? Pag noong 4 BC, Kaka? 4 BC, Pubisi. ipinanganak ang Kristo noong 4 BC. Tapos, ang 4 BC, di ba? Si Kristo ay nagministeryo ng 3 taon. So, magbilang tayo ng 3 taon. Nabautismohan si Jesus doon sa Jordan River. Ang edad ni Jesus ay 29. So, nag-minister siya ng 3 taon. 29, 30, 31. So, namatay siya ng 31 AD. Saan sa Biblia yan? 31. No. Hindi ko naman binanggit kung namatay si kung anong Kristo taon siya ng nagsimula. Bro. edad na 31. Ganun bro. Wala So, mong sa kumangutana ni mo. ng inyong Sa kadal lang. teolohiya ay 33 AD. So, hindi sila Dili ba? magtatakbo. Ayaw sanang kamatayo ni Kristo. Kanusa sa nagbensahe. Kanilang tagail lang kung husay aning. Gipos ni Mr. Alvin Sanchez. Kauban ni mong Sabadista. Wait lang. Tagaid yung kung husay ani. Niingon siya nagsugod ang mensahe sa maayong balita 1844. Before 1844 wala pa'y mensahe sa maayong balita. Straight to the point. Sa Daniel, may propesya Naanawa pa. dito. Sa Daniel. Bakit? Bro, naanawa pa. Dito sa Daniel, Okay. may propesya dito na Unya na Daniel, tinatawag bro, ha? Unya na ng Daniel, bro. 2,300 Bro, years. unya na sa nan Daniel, bro. Kanilang husaya sa lani, bro. Yang Gasugod sinasabi na, ang yang sinasabi niya is pagmensahe nasa Daniel yan, nasa Daniel. Nasa Daniel yung Hindi sinasabi Daniel, niya. ha? Ganito ha. Nagsimula yung mensahe sa magandang balita 1844. Ibig bang sabihin sa kapanahunan ni Kristo at sa mga apostoles hanggang nag-1844 hindi pa nagsimula ang magandang balita? Hey, sasagutin kita. Nawala kasi ang magandang balita dahil naghari ang Romano Mga Roman Empire naghari. Nawala ang Ano yan nababasa, bro? Nawala yung magandang balita. noong pag persecute ng mga Romano, pinersecute nila ang mga Christians. Tinatawag itong persecution na ito na Inquisition of Roman Catholic Church. Kailan nagsimula yung Inquisition? Mga around 4 AD. 400 AD? Saan mo? O 4 AD? 4 AD? No. Tama na ba yan? Inquisition of Catholic. So, yan. Tama na ba yan? Ha? Dito sa Daniel Tama kasi. na ba yan? Dito na. No. Dito sa Daniel. Tama na ba yung taon na yan na nagsimula ang Inquisition taong 4 AD? Mga taong 4 century AD. Yan. 4 century AD. Ano ba yung 4 century AD? Diba Spanish Inquisition yan? Tama ba ako mali? Merong Roman, merong Catholic Inquisition. Meron. Wag kang sinungaling. Ilang taon? Anong taon nagsimula ang Nasabi ko na Inquisition? kanina pabalik-balik. 4 BC? Ano bang paniniwalaan ko? Itong history o yung sayo? Na yung history nagsabi, Inquisition had its start in 12th century. History itong ginagamit ko. Anong title? Anong title sa book? Anong title sa book na yan? No, anong title sa book na yan? History mo kasi binanggit mo, di ba? Pakita mo yung cover.
Napin mo. Alam nag-greet ko ko. kung ipapakita ko to sa iyo gagamitin mo lang man sa kawalang buluhan. No! No! Kamatuoran ng ato. Kung ingon kag history, you have to present the cover of that book. Sige. Ano yan? The Desire of Ages? Yung may topic dito na Inquisition? Nahanap ko pa. Wala kasing marka eh. Desire of Ages yan siguro, ano? Hindi, storybook yan. Si Eileen Goldwhite, may author. Storybook po yan. Dahil sa paghari ni Nabucodonosor ay meron tayong tinatawag Ipakita mo muna, bro. 2,200 Halimbawa, years ganito bro, may sample. Ipakita mo bang book? Anong title? Ayan o. Ay, gamitin mo lang naman eh. Alam ko ng taktika. No, hindi ko gagamitin yan. O, kung wala ko niyan, paano ko gagamitin? Wala ko niyan. Ipakita mo lang, dapak sa ating mga viewers. Patay na. Awa ng tawa si Gapo ah. Ano ba yan? Mabubukas. Baka gikan day ka ni Stalwart na tiki maudi ay ni. Stalwart gani akong ipangutana ganina. Og kinsa na magkaksin yung duha kay ning si Stalwart ganina 31 AD namatay si Kristo nya imuha 33 AD asa ba ko kinsa may tuuhan ako sa inyong duha. No. Di na natin diskutan sa Stalwart. Adlok lagi. Adlok. Kanang imong storybook kunong gi-present ipakita daw. Dili ko buot ka. Murag bata ni mga way buot ba. Tagay kong magkaon ba. Dili ko magbuot ka. Gap. Ako rin daw pangitaon gap kay ngayon ko nang baga kay niya. Dugay kay pakita no so. Unsa lagi nang baga istorya lang atong tabangang pangita na. Unsa nga title sa book? Atong tabangang pangita na. Unsa nga title sa book? Ningon ka gani na sa katubang imong giingon nga bantayan tini mo kay dito na ko No. Unsa nga title sa book na? Unsa nga title sa book? Atong tanawon na diri. Kay mo man gyapon gamitos binuang. Oh. Nanyo kay giduda gilimbong ani. Ikaw may malibungon kay ngano? Ayo ningon na kay sultan pakitang libro para wala tayo limbong dire. Dili na ko ipangatag. O lagi para wala tayo limbong. Katong imong giingon ganina nga sa to bang history balaan di ay. Biblia. Sa to pa di history balaan di ay. Kay history mo kana nya di man nimo yatag. Sa to pa balaan din ang history ron. Sakpan. Ha? Sakpan o. Lana po kayo content sa kong YouTube channel. Astilan. Straight to the point. Oo, yung bulawan. Magdayok na lang mo.